dugo ng mga guardians. Ihiin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Ihiin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Ihiin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Ihiin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Kuyong-kuyong, nagbagibagay. Kaya nagibigay sa barungang service tayo. Kaya mayroon dapat yung maranasan tayo mga dito, pag-iisipan natin tayo. Kawalan tayo mga guardians mo, guardian operator. Kayong chapter, banding tayo, kanaw kaya. Nabibig tayo, nabibig tayo sa pagkukuyungan tayo. Kanti may sapan. Maliliwan tayo, maraming trabaho. Lagi masuk di desa, malam tayo di pagayaan ko, tawag na, di alam mo nga nila sa kaya. Kata, apa tayo, tawagan tayo na lukusin. Adi lukusin tayo, di luko iti, ganyan. Adi lukusin. Ayan yung mga ibigay na sa world. Dalam global institute to the world that stimulates GDII global award application kunayaan. May makita yung DI na yung na. It models development for peace, security, justice, equality, friendship, service, prosperity, and loyalty. Ayan mo sinasabi niya yung global circle na. Makita yun, global circle na. The Philippines Club symbolizes a specific block of authority and organization.
Nung makita yun dyan, tingala dyan sa itim, Philippine flag. Number 4, capital G. Aja makita yun dyan. Service Guardians Tuesday, concerning the Philippines, mga kabinuo at nag-isang kapuwang ng Rayong Pilipino, magigiting ang mga kapadag sa tulong ko sa Sipunan. Aja yung leader nila yun, yun ang tinatawag nila, meaning ng Guardian. Meaning at the top of capital G. Philippines, respect, love, unity, solidarity, and concern towards another. Tungkol naman yan sa tinatawag natin embrace. Ang tigil o bisamano. Yun ang paggalang ng Espiritu ang imisabiyon sa isa't isa. The lift of the right side of the set. By the peace of a mundo towards another. Kaya di ba yun ang sinasabi nila dito na parang lasing natin mga magkakapatid. Sa kapatiran. Dahil po, the Williams Guardians of the International Incorporated, which should manipul now, given boundaries the year 2026 release number. The retro ang GBII noong 2006, year 2006, registration number C200616776. Yun ang tinatawag natin registration number natin. Dahil meron tayong walang isang organisasyon na hindi nakasama. Lahat kasali sa seksyon. Kailangan yung registration number. Gaya ng iba dyan na meron din silang registration number. Ngayon, yun ang ibig sabihin ng symbolize ng ating logo seal. Dapat alam din natin yung symbolize ng logo seal natin. Dahil baka naman nagtanong, anong ibig sabihin yan? Bakit mayroong blue at red yan sa gitna? Alam niyo yung sasagot nyo, symbolize of flag. Kaya dapat alam natin yan sa pag-aral natin. Ngayon yung mga pamilya sa inyo, madadagdagan uli yan. Yung tinatawag natin balik sa alaman o dagdag na alaman. Kaya pupunta tayo sa brotherhood. Ang brotherhood ay maraming klase. Pero ang pinakamataas na brotherhood ay yung tinatawag natin mason. Ang mason, marami yan. Puro sila mayayaman o ma-influensya, may pinag-aralan. At higit sa lahat, karamihan dyan, mayroong tungkulan sa paglaw. Ngayon, ang isa pa, layon. Yung layon nila, ganoon din yan, kapatiran din ng mga may kaya sa buhay. At may pinag-aralan. Rotary, isa rin yun. Yun ay samahan din ng may kaya at may pinag-aralan. Ngayon, ang iyong naman, yun ay samahan sa simbahan. Kahit ang kulungan ng Pilipino. Kapatiran sa loob ng simbahan. Brotherhood yun. Ngayon, tayo ng mga Guardian, tayong tinatawag nilang low profile. Kasi hindi lahat ng membro ng Guardian may pinag-aralan, may katungkulan, o may hanang buhay, o may yaman ng buhay. Pero pare-pares lang yan tungkol sa Guardian. Dahil tayo pagkakalaan ng mga Guardian. Bakit ang isip nyo yung natalog yung magbigyan? Yan masunod Rotary sa Kalayon. Yan tumutulong ng mga yan pag may salanay ng bagyo o kalamidad. Bahaman, lindol. Tumutulong yan, milyon, tinutulong ng mga yan. Kaya lang hindi nila sinasabi na sila yung tumulong. Ano yung milyon? Kasi masalaman ng tao, nakalagot sila. Pero mga Guardian, sa may tutulungan natin, karamihan yung manpower natin sa physical support. Dahil yun lang naman ang kaya natin. Pero kung meron din tayo, pwede rin tayo itulong kung meron tayo yan. Ngayon, ang masasabi ko lang, itong kapatiran natin, sana magtagal. Sana meron tayong kinatawag na nag-display. Hindi yung isa. Tapos ang maganda dyan, sana walang mataasan ng pinipili. Dapat sana pag-usapan ng maganda. Kaya hindi na tayo mga bata.
meron na tayong sariling pag-ibig. Alam natin yung tama ng hindi, ba't natin gagawin yung hindi? Diba mga brother? Ayun, mapunta lang tayo sa isang bagay. Maganda yung ginagawa natin na tuwing linggo, meron tayong tinatawag na banding Gazelle History. Basahin nyo. Para may nagkasalaman nyo, para may nagtanong ninyo, alam nyo yung isasagot nyo. Kasi mayroon na, lahat na nakagagawin sa karang balikan ninyo, kalit ako na sa kahit ako sa pagtanong nyo. Yun, nagpaliwanag ko na yun. Ngayon, sa pamphlet naman yun. Babasahin nyo para paulit-ulit na hindi nyo makalimutan. Sa ngayon, dahil pandemya, nakikita natin yung mga kasama natin, inuunagin na yung anak ko nila. Dahil nagiging kabuhayan natin yun. Wala namin kasi ng pamilya. Hindi pa rin parehas ang kita. Kaya mga iba dito, wala. Hindi din natin. Pero sa dito, baka tayo naman ang wala, sila naman ang meron. Para bang nagiging antik lang tayo. Kaya walang kakuhan. Nandiyan pa sila wala, kasama pa rin natin. Ganun yun. Pero itutuloy natin itong tinatawag natin banding. Tuwing linggo, kahit na dalawa lang, tatatlo ang nakakasikaso ng lugar ito. Pupunta tayo. Kung 4, 5, punta ulit tayo. Ituloy-tuloy natin yun. Para maganda yung samahan natin. Karisa pa, nakakawala sa stress. Hindi lahat, puro trabaho, problema sa bahay. Kaya mga ibang bagay na problema. Sa ganito, nakawala yan. Para mag-isip tayo ng maganda. Gagabutin ng kapatira. Gagabutin ng Pilipino. Ngayon, tawagin natin si Founder Rapporteur para magbigay din ng mensahe. Sa mga bago po ng mga kapatiran sa araw nito, pasalamat po kami at nakasama po kayo sa amin sa ating karangalan na para sa amin na may nagsasak sa kayo sa amin. Napapasan sa amin po ang ilunan sa amin. Mas kapananan lang nakapalapap po sa amin. Ayaw na namin ng karyan na masakuan, maaari. Pero hindi namin may iwasan kung minsan may mga karyan na porque may kaya, porque matalino, ay nagkakamali sila. Dito po sa karyan ng PLDI, sa sila namin magkakaiba pa tayo sa lahat ng karyan. Wala pa tayong atin, wala pa tayong dito, hindi magsalita po tayo ng masama. Hindi po tayo pwedeng manira ng kapwa ng mga ganyan o hindi magganyan. Dito, gusto po namin maging nakaiba po tayo kung gano'n po sa bahay nyo ay masama o maling ugali, hindi po ay kapatulog namin. Pero isa po ang ibig po namin sa tingin sa inyo. Ang una niyong igagalang o i-respeto ay inyong mga pamilya. Unahin yung unang pamilya bago po mga ganyan sa mga kapatiran. Importante po magbuo ang pamilya mo. Kung noon masapaya sa asawa mo, sa mga magulang mo, sa mga anak mo, mayroon po iba. Gusto namin maging iba po kayo. Yung karisang espiritu, respeto po natin natin sa sarili para i-respeto po tayo. Kailangan maging magalang tayo para igalang po tayo ng ibang tao. Ang hindi ay makikilala dahil po sa atin. Kung maganda po galang natin, kung maganda po pinapakita natin sa ibang tao, magiging maganda po ang imahe ng GBI. Pero inuunang pusuhin sa pamilya nyo, unahin nyo po na bago po kayo makipagpapagin ng sanggagan. Kung noon napapabayaan ng asawa mo, asikasuhin ng asawa mo, alam mo ng pamilya mo. Kung noon nagsasalita ka ng masama sa pamilya mo, ngayon,
sa mga biyanan mo, i-respeto po sila. Dahil gusto po namin ang guardians ng GBI ay isa po karapat dapat bilang sa guardians. O i-respeto bilang sa guardians. Napakaingat mo magsasadyang basta-basta. Hindi po. Kasi kailangan mo nang baguhin ang sarili mo bago ka magbago sa ibang tao. Katulad po namin, halimbawa sa sarili ko, ako hindi ako minom. Pwede ko lang sabihin ng kahit kaninong tao na kaya ng sabihin mo, bro, kung hindi ko sa sabihin mo, tama na yung ininom mo. Kasi hindi mo na kaya. Kasi yun ako hindi ko ginagawa. Ganun po ang hindi ko namin sabihin sa isang ganyan. Kailangan baguhin mo, i-respeto mo sarili mo, bago ka magmulong sa iba. Pinakatulungan mo na ikaw dito sa isang ganyan. Ayusin mo ang pamilya mo, bago ka ayusin ang pamilya ng iba. Ganun ka sana, para maging magandang po sa mga natin. At higit sa lahat na nangyari dito. Sa mga kapatiran natin, nagsalita ang isang kapatiran, mawagar pa naman, ng masama sa kanyang sa mga kapatiran natin. Pero bilib ako, bakit kanyo? Pinakita ng mga founders na ito, ng mga kapatiran na ito, yung tunay na pagiging guardian ng nila. Hindi po nila ito pinagkulangan. Umiwas po sila kasi ayaw po ng guru ng GBI. Sana po gano'n tayo lahat. Maging magalaw tayo, maging maunawain, pinakatanguluan yung salitang maunawain. Kung maaari naman yung isang tao, mapagbago po ng mundo, na hindi maging pagbabago sa mga masasamang tao. Kasi pag napagbago ang isang tao, may mga kapatiran na nagagamitin pa yan para tayo alukuin na sumama sa kanila. Alukuin tayo dahil may clearance sila. Alukuin tayo dahil may mata silang kakulan, pero mali po yun. Ang tunay na kapatiran ay kaya siya sa kabilang lamang. Ang GBI ay napapapalinis ang hangarin mo. Napapasulit po tayo dahil mayroon tayo leaders dito sa kasunod ito na nagkukusa na ipagpatuloy ang mabuting gawain ito. Ayan po sa kagawa ni Father Apollo. Na kahit anong mangyari, kahit wala sa tira, kahit na walang sumama sa kanya, pumunta siya. Bakit? Nasa puso mo niya ang isang guardian. Doon po kami doon po yung down ng respeto po sa kanya. Kaya na kayong mga kapatiran. Huwag po kayong paano sa ibang mga guardian. Dahil dito po, gusto po namin, patuturuan namin kayo upang magkarespeto po tayo. Respeto po tayong pinagkakabuhan sa pamilya po natin. Mahalin niyo po ang pamilya niyo. Igalan niyo ang mga anak niyo. Turuan siya ng mabuti. Kasi pag maganda at mabuti ang pinapakita mo sa pamilya mo, kahit hindi ka ba maganda, ikakalang ang anak mo ang asawa ng mga biyanan mo kung gaano ka kapatid. Ganyan po ang ibig sabihin ng mga pagpalitan ng pamilya. Huwag po tayong bilang sa kapwa. Huwag po tayo magsalita ng masama kung tulungan ito. Pag-uwi namin mamaya sa bahay mo, makita ka mga anak mo, asawa mo. I love you asawa, I love you anak. Sa awa sa ito, papakita ko magbabago. Dahil mayroon ng grupo na nagtuturo sa akin kung paano i-respeto ang sarili ko, kung paano i-respeto kayo pamilya mo. Na sana mga kapatid, ang GBI ay itangkilin natin sa mga iba. Ipakita natin ang pagiging puto ng GBI natin. Napakasarili tayo dahil may gusto tayo sa kanilang mga tutulong sa pagkinahan. Dahil naniwala kung wala natin magkakulupo na magsasabi yung mga sinasabi natin sa ating
Kundi ang gusto lang nila, tumami sila. Ang grupo nila tumami. Pero hindi pinagsasabihan ang mga kapatiran nila ng mabubuting action. Kaya napakaswerte po natin. Napakaswerte po natin dahil may ay karagdagan sa akin. Pakita natin sa mundo na tayo, ang grupo natin na minamahal nila ay makikilala sa mundo dahil sa kasabihan natin. Magandang umaga po sa salamat. Maraming salamat. Ito yung mensahe ni Motor sa ngayon. Kaya nang sinabi niya, yung formula kasi, doon yung isang sinabi niya kanina. Love of family. Unahin natin ang pamilya. Bago ang lahat. Dahil mahal natin ang ating mahal. Mahal dito niya tayo dahil siya ang nagbigay. Siguro sa araw na ito para makita-kita tayo. Pinahinturutan niya na tayo nakita-kita at para makasalo-salo sa araw na ito. Last boundary, yung pagmamahal natin sa ating lumang kailangan. Kagaya na nagagawa natin, mga ginagawa ng activities, mga bulong sa activities natin. Hindi na lang sa tayo gumagawa ng volunteer, pagsulong, o kaya pag-isip sa libing. Noong isa na di ba, nakapag-isip tayo sa parte ng linggupan, na may isang state, kahit hindi na nasasagutan kayo. Kapon, nag-isip ko naman tayo libing, doon sa lugar naman ng Santa Maria. Ang kapatiran ng sinunan, wala lang yung pinitugan. Basta kailangan mo lang sa video, andyan tayo. Pupunta muna tayo pag may nag-request sa atin. Meron tayo lagi sa video natin. Hindi yung nasasabuan lang natin ang tinutulungan natin. Lahat natulungan natin. Kasi mas maganda yung marami yung kakilala at maraming kinilala. Yung energy, kahit yung nawalan, siguro masaya na rin kami, masaya na tayo lahat. Yung energy naman nakagawin ito lang. Kahit yun lang dalawang yun, maganda na. Yung mga Panginoon kong nagkakaisa. Okay na yun? Kasi kung hindi tayo magano, at wala tayong magkakaisa, wala rin. Dan pupunta ang kagulang kapatid natin. Dapat mayroon yung dalawang yun. Lagi lang umulang yung dalawang yun. Pag pinasabi mo yun, ang ganda ng ibig sabihin. Kaya iba, kaya sinasabi ko yung nabubuhay ko si April. Sa si Julio Damasco. Isang hindi na kasuwapan niya ng DBI. Kasama namin doon. Siya ang nagpabigay sa akin doon. Siya ang umastos para makisipulin ako sa GBI panunod. Ngayon wala na sa mga kasabuhay. Pero naalala ko yung mga payan na kapunta. Kasi sira daw ang isang nalagyan dahil nawawala ang letter G. Ba't sobrang ito? Kasi kung nawala ang D, nagiging wardyan. Dapat doon tanggalin natin. Kung hindi natin matanggal, bawas-bawasan natin. Para hindi tayo kaya. Para igalang tayo. At igalang natin sila. Ganyan. Ngayon, magsasalita ko rin si Founder Missionary. Siya ang initiator ng NBII Tayo Chapter. Mabibigyan ko siya ng mensahe sa atin. Dati,
kami po unang kaya ako maglakad kasi pinagpapasayos ko bawat isa sa susunod na linggo bawat isa sa pinagpapasayos ko ngayon gagawin ko namin yan bawat pamilya ang gagawin ko namin yan kung kapatiran natin siguro mismo sa barangay kapitbahay kung may masama siyang ginagawa kung maling ginagawa inisip mo sa amin may number po kami dyan at pupuntahan po namin sa kausapin pagbaguhin po siya kasi po pag wala magsasabi sa mga malimit nila bilang isang guardians, hindi po yan magbabago kahit kailan. Meron po tayong isa na nagsalita ng masama, nag-aaral kayo ng mga kapatira, nagkakausapin po namin yun. Kung anong problema niya, bakit po siya naglakpasan ng isang kapatira po natin, halagan po namin kung ano yung naging problema niya. Ganun po tayo. Kumari po, meron po tayong grupo doon sa YouTube po na buhay ng guardians. Tapos meron po tayong kapatid. Sa Facebook. Yung grupo, Group chat. yung grupo chat po natin doon, kumari sa pinakapagkikipan po sa inyo, kung may problema, huwag nyo ilagay sa grupo chat. Tawag mo muna, tawag mo sa akin, yung problema, kasi ang grupo natin sa grupo chat po natin, ito rin kaputihan po, ilalagay po natin doon. Huwag mo muna tayo magkakaroon kahit anong problema muna. Itawag mo po sa amin at susunodin po namin yung problema kahit yung problema yan. Para po kasi kung minsan sa group chat natin, ipapakita nyo doon sa iba, ay may problema po sila, yun po ang iiwasan po natin. Ayaw po namin makita yung group natin ng mga maling mga usapan. Gusto po namin maling yun. Para kahit sinong tao tingin sa group chat po natin, wala po sila matayaan. Mali. Kaya po namin ibigay yung mga number po namin dyan, kung ano kung maging problema sa kapatiran, sa pamilya mo, pwede po pupuntahan natin ang tutulong po kami natin kaya po namin. Kaya po ng grupo natin, magtulungan po tayo, kaya nga po nagkakaisa tayo. Basta po, pilitin po natin na maganda ang kalalawasan ng GEII Guardians. Kung maaari, wala lang sila makita na parang kamalin natin yung gano'n. Kung maging sa YouTube po kasi pag may nakikita sila na tama lahat ng ginagawa natin, balang araw po po. Kaya magtulungan po tayo sa YouTube na i-share po sa iba para yung goal po na gusto natin maabot para maisama po tayo sa anong nangyayari. Maabot po natin yun. Magtulungan po tayo i-share po sa iba yung mga ginagawa po natin linggo-linggo po. Bro, i-founder mo ko eh. Yung mga ginagawa po natin. Kung makakilala po yung grupo natin. Kahit sa ibang bansa, kasi nakakarating na po tayo sa ibang bansa eh. Meron na po nakakita sa mga ginagawa po natin kapatihan. Yun sana. Sana po magtulungan po tayo. Pinuhuli ko po, pagpuno sa bahay niyo. Kung wala kayo bigla mo po sa asawa niyo sa mga anak niyo, isa niyo na po. Napatagalaga po mabago. Kung ano po yung magagaling natin, mabago po. Napagaganda po tayo na kung muli ka sa bahay nyo,
Pagdating mo pa lang kayo, may kasawa mo kagad, tulong na lang ang pumuntahan, tulong na lang ang tayo ng mga tutulong natin. Kasi ang ganda po, ganun po yung nangyayari sa ating mga kapatid. Sana po, sa patuloy natin, sa mga nagawa natin sa araw-araw, always smile. Pakita sa natin, yung magaganda kami na ito natin, para tayo nainggatan natin sa sana po, magandang tayo, pagpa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 pagp
hindi mo pinag-usapan yung kaya ang pinag-usapan dito po yung pagkakaisa yung tunay na pagkakaisa yung nagagawa. Ang mali na problema, magagawa natin yung paraan na ayos natin at nakapagpunta. Sana po, tutuloy natin, magkaya na po tayo, kung iba, upang may tangkang sa tangkang natin, sa pagkakaguro natin, ay kapagkita natin ang sabit na talaga. Yung mga po, maraming salamat. Magaganda yung mga naman, binawan yung mga amutwal. Kaya, sabi nga namin, ang problema ay solusyon. Kung magkakaroon ka na, ikarap na yun. Bakit mo po yun? Dito na dapat, lalaki. Pag hindi na makagawa, ipan na tayo sa dito. Nahabol na tayo ng pan. Ngayon mga bro, kung meron kayong kaibigan nyo, o madalang kaibigan, kamag-anak nyo, pwede nyo sabihin, ilagin sa kaibigan. At ulitin ko, sana sa susunod na linggo, nandito naman tayo. At sana, meron naman tayong bagong kapatid sa kapatiran na bagong pasok. Kahit dinaminan lang, hindi naman nabibiglayan. Ngayon, magsasalita ko rin ng mensahe si Founder Amor 1. Tornado 1. Yay! Dapat lahat ng founder. Magsalita. Magandang umaga yung kasi diba sa ating walang tanghali, walang hapon. Sis bro, ito lang ang sabihin ko sa inyong counting pag sakali meron tayong mga konting hindi nagustuhan sa ating mga kapatiran, huwag na natin iaabot sa mga ibang grupo. Kung sa atin pa lang, sa ating mga leader o sa iba nating kasamaan, pwede niyong sabihin, mahingan ng payo para matapos kagad dito pa lang. Huwag na natin iabot sa labas, huwag na natin uwi ng bahay. Dito sa pinaglimitingan natin, pwede natin tapusin ang problema. Hindi pwedeng yung pagdating sa labas, makakarating pa kung saan. Diba ganon? Problema ng kapatiran sa kapatiran, huwag iabot sa pamilya. Kasi pag nakarating sa pamilya, pangit yung ganon. May masasama ang iba na hindi naman kasama sa kapatiran. Dapat sa atin, yung tayo lang, pwede natin tapusin. Kaya tayo mayroong mga sinasabi, mayroon tayo mga leader, pwede niyong iyan ng payo. Kaya yung, sabi hindi maalis yung alak, di ba? Yung alak, Iwasan. hindi kaya mag-iwasan. Hindi yan yung iwasan. Ikatupin mo kayo. Yung alak na dyan yan. Pero, yung pag-inom, dapat sa tama lang. Iwas. Di ba bro? Yung pag-inom, dapat sa tama lang. Ako dati rin ako nag-inom. Dati rin ako mang-inom. Sabihin ko sa inyo. Pero, inalis ko lang.
Oh, sabihin ko si Founder Makoy pala, bro. Okay. Magandang mensahe mga bro. Ito naman si Founder Makoy. Panggalatok. English. Ano lang kanan? Brother, sister. Masasabi ko lang, yung kapatiran natin, sana walang matigas ang ulo. No? Tsaka yung mga lakad pa natin, sana kung may score tayo, sana online tayo, maaga tayo. Yun lang, walang matigas ang ulo. Amen. Maganda yung binitawan ng mensahe. Nagbagas. Dapat kung mayroon tayong score, kung Nagbagas yung baganan ng Makoy. walang hinihintay. Walang hinihintay. Kailangan palaging guardian's time. Nagawa tayo ng guardian's time. Susunod naman natin yung si Founder Kerem. Awan-awan. Ay da. May Founder 6. Founder 6. Magandang umaga sa ating mga brothers and sisters. Siguro, kilala na niyo ako kayo, hindi naman dapat magpapilala pa. Pero kahit pa paano, sabihin ko na rin, ako si Founder Ella Joseph Diaz from Barangay Nining. No, bata man. Woo! Pajet! Kaya naman sinabi ng mga nawang nagsalita, maganda yung sinabi nila. Ang masasabi ko lang sana, sa mga brother and sister, walang iwanan. Para tuloy-tuloy ang samahan natin hanggang sa maabot natin yung inaabot natin sa pagkumpay. Kaya sinabi yung matang-matang na kung ano man yung problema natin, kung konti lang ang problema, kailangan ano natin yung ayusin. Diba? Para hindi matawatak-matak ang mga grupo natin. Diba? God bless. Ni Brewery ano, Brewery. Ni Brewery. Yung mga rin naman. Brewery. Si RNJ Flow. Good morning mga sister, mga kabro. Ang masasabi ko lang, sinabi nila lahat tama yun. Kaya nandun lang ako. Salamat. Ni Brewery pa. Ni Brewery ka no. Igsaw. Ni Brewery. Ni Brewery, RMJ. Igsaw ka no. Ray. Bro. PJ Gala. Bata man, palakpakan. Magandang umaga po. Nakalimutan ko na. Pamabasa ko sa isang umaga. Nagaya sinabi ng mga dalawang puno. Ganda rin yun. Pero masasabi ko lang, iwas yung muna tayo sa sobrang inom. At saka, pag nangyayari tayo, huwag tayo basta-basta pumunta. Isipin natin yung gumagalang na sakit ngayon. Huwag tayong pabayag na parang punta dito, inom tayo, huwag na gano'n. Basta masasabi ko lang sa mga. Okay. Good naman. Harimin nyo. Rujo. Nakayat ka lang. Magandang na naman yun. Sister, ang masasabi ko lang ay sana ay lagi tayong magsasalamat at awaan para magandang ay salamat at tapos na natin dito. Ilang tayo. Jumps na tayo, hagi-hagi na tayo mga brusis. Tayo sa pleno, bro. Okay, maraming na. Pagsalitin din natin yung si Ine Paye.
Happy, happy. Happy, happy. Happy mali. Sabay na mali. Ay, yun. Mali. Kuwan ka lang. Kalimutan ko pala. Meron pala ako hindi makapagsalita sa dialo. Sige, tapos na. Mga bro, happy hours na. Patagputan na. Malinan.